What's up mga kalapatid? Quick update ulit tayo. May race tayo ngayon. So headwinds tayo. Siguro 15 miles per hour yung headwinds nila. So baka lumipad yung iba natin ng mga 40 miles per hour, 35 miles per hour. So 325 na ngayon dito. So siguro expect natin malapit na sila about 3:30 to 4:30. So tara, abang tayo. So ito yung situation sa loft. Nag-aabang tayo dito sa sa lilim. Nakapaglinis din ng loft kanina. Kaya yun, nandun yung basurahan natin, tsaka yun doon ko iniipon yung mga tayo, tapos tsaka ako binaplastic kasi tatapon. So ayan sila, mamaya silip tayo dun. Ayan, papahinga sila. Tingnan natin yung mga ibon natin. Mga young birds nandito, ayun papaaraw. Silipin natin. Yung isang homer natin, homer lang yan, na may halong Baghdad. Tapos may isang sisiw doon. Ayan. Ito yung ibon ko tumapos sa one loaf race. Ayan, yung mga young bird na yan. Ito young bird, medyo naglulugo na siya. Mga stock bird ko na yung natira dito. Ayun. Ayan sila. Ito yung anak ni Alabama, kamukha niya. Ayan. Tapos meron tayong isang recessive breed dun. Sa loob. Ayan, sitwasyon nila dito. So baka bukas ilagay ko na, may sisil dun, kailangan ko ng i-band. Ilalagay ko na yung divider kasi tapos na ako mag-breed. And then ito, ayan, yung itim na yan, nilagay ko sa auction, ipapalipad ko kasi hindi ako maglilipad ng young bird dahil maglilipad kami ng bahay. Kung sana this year makakuha ng bahay. Okay, ayan, mga ibang young bird. Anak nung pula na recessive breed. So yung recessive breed pupunta na sa Mexico. May bumiling ibon. Okay, ayan sila. Ito, brick red. Ayan, ayan sila. Okay, ayan. Quick update. Ayan, yung anak ni Vegas na splash. Dalawang kapatid niya nasa one loft. Yung isa nasa auction. So ito yung pang second batch. Ito, mga 4 months na yata yan. Magpa 5 months na. Tapos dito tayo. Wala masyadong laman dahil nalipad yung mga flyers natin. So nag-aabang tayo. Ayan sila. Ito hindi ko sinama. Yung pares niya nilipad ko. So nawalan tayo ng ilang ibon nung 400 miles. Dahil sa lakas ng hangin. Hindi natin alam kung ano nangyari. So tara, abang pa tayo. 4:06 na. Wala pa rin nagpapakalak sa amin. Napakainit. Mahangin ngayon, medyo nawala yung hangin pero malakas yung hangin. Yung puno dun, no? Magalaw. Ayan, nagpipick up ulit yung hangin. So wala pa tayong paklak. Wala pang nagpapaklak sa club at combine. 4:19 na, wala pa din nagpapaklak. Pahirapan na to. 5:04, wala pa rin tayong paklak. Meron nang nagpaklak, 3 yata na nakakausap ko. Tigi isang ibon pa lang. Mga 4:20 tapos 5 o'clock. So anong oras na, wala pa rin tayo. Hindi na tayo naabutan ng first place pero okay lang. Basta may pauwi tayo ngayong araw na to, okay na tayo. Dahil napakahirap nitong race na to. Kaya isa-isa lang ang nagpauwi ngayon. So malapit na siguro sila. Nahirapan lang yung mga yan.
Ayan, ng oras na mga kalapatids. Ayan. May dalawa tayong kak. Oras nila nakauwi. 18:11 yung panguna. Ay, pangalawa. Panguna, 18:08. Si 4:01. 5:34 yung pangalawa. Ito si 5:34. Ayan. Yan yung panguna. Okay mga kalapatids, may pauwi tayo. Dalawa. Kaya pa nating inaabangan. Hindi natin alam nangyari. Tough race talaga. Okay, ito yung unang ibon natin. Si 401. Ayan. NBC 2021. Ayan, 2020 NBC 401. Okay. Ayan siya. Sangkak. Ayan. Medyo numipis na dahil layo nilipad nila. Ayan siya. Ayan. Pakpak niya. Ayan. Pasok niya 6:08. Mag-clock in. Ito yung pangalawa. Teka. Ito yung pangalawang ibon natin, si 534, 2019. So 2019 to, 534. Ayan. NBC. Yun yung club namin. Ayan. Ayan. So ito Ayan, teka lang, nalaglag. Ito. Nakapagpatapos na to ng mga anak niya ng sa One Love Race. Ayan. So, nung 2019 young bird niya, nagpa 7th place na to sa 300 miles. So, ayan siya. May puti yung buntot. Maliit na ibon. Ito medyo numipis. Hindi gaano. Ayan siya. Okay, meron pa tayong isang ibon. Ito. Ayan, namuwi siya. Yung pares ng grizzle. May anak kasi siya. Oh, ayan, yung mga paa nila. Ayan yung isa. Yung panguna. Yung pangalawa. Ayan. Malinis yung paa nila. Hindi sila tumukod. Kahit mahirap ng race. Ito pa isa. Pangatlo. Itong isa hindi na natin napaklak dahil na-cut off siya. Dahil dapat check kami ng result ng clock. Kaso na reschedule, naiwan ko na yung clock doon sa ka-member ko. Meron pa tayo. Yung pula natin. Ito. So napauwi pa natin tong recessive red natin. Nag-daybird pa siya. Ayan, dahil may itlog sila nung kapares niya. Okay mga kalapatids, hindi pa natin ma-check yung result dahil na-cancel. So bukas na natin makikita yung result. So another vlog for that. So hanggang dito na lang muna mga kalapatid. Sayang yung dalawang ibon natin na nag-daybird, hindi natin napaklak. Pero kung madala dito ni Steve yung clock ng umaga, ikaklak ko na lang sila. But hanggang dito na lang. Salamat mga kalapatid sa pagsama nyo sa araw na to. See you guys sa next vlog. Peace out.